Sana all. Sige, matlakay. Sige ba kay? Nice. Uy, sana all! Hindi masisigan tapakit. Tapi pergi. Katuan alakay. Sige, mantakitin. Sigal pakit. Pabisina mo lang lang. Nice. Sana all. Ang sweet naman nila ate. Sana all. Sweet mo nila kay Carm. Kung wala ba kay Andres is the best kung nata karon. Wala yung bakit, nag-tweet ka magtunam. Katuan Commander is the best ko naman. Sana all. Hay, nagpapainggit lang ata itong mga to eh. Wala sardinas lang ti kanang nga daw bakit. Basta kinanayon nga naragsak ko na may pinagayat. May tato yun. Tama ka di talakay. Kaya mo subang ko ulit? Tagitamang bakit. Nagkita kahit ko kanya may. Sige, subang ka. Sana all. Sobrang kaswitan naman yun. Uy! Uy, sana all. Ang tinitin mo dam. Wala! Kita mo ba ako nakatingin, Kuya Andres? Nakikita mo nagwawalis ako. Emma, sabay ka na kumain. Madam naman tuso na mga anong bakit. Mapwede lang ti moment ta eh. Pwede ba ate? Gutom na din kasi ako. Kuha ka na ng plato mo dun sa loob. Dito ka na din kumain. Sige ate. Yamot dun. Tatatalangan na sweet bakit. Sumali pa yun. Nilaki din nila kay kun aya. Kumabisi mo di taon. Nabanog mo't eh. Wala pa yung hagbabaling ko. Naghalap plato na eh. Nice. Oh, gasangan. Oh, kuha ka na ng karin mo, Emma. Sige ate. Ito na nagagamitin mo. Mali. Oh, ulam. Nayaga ba? Kasi natin sa mga natin sa pilas. Alam ko kuya. Kaya mo subang ka ulit bakit? Talaga lakay? Muna baklaw. Sana all. Ana, subang ka mo tuloy lakay? Sige ma'am bakit? Ate na, arbo ba? Sana all. Ang sarap talaga pag may nagsusubo sa'yo. Ay, gusto ko ng lakay. Madi nga pa yung may sa taon mang subsukin yan. May sinasabi ba kayo ate? Eh, wala. May narinig ka ba, Emma? Wala ate. Oh, wala naman pala. Emma, paano mo ako ng soft drinks lang? Bisa mo. Bakit ako? Ikaw na. May paa ka naman kuya. Bakit na eh? Hindi na kaya. Tapos banana kong ko. Sige na, Emma, kumuha ka na. Baka may mangyari pa sa asawa ko eh.
Yeah, boy. Emma, ako din nakakuhanan mo. Opo, ate. Lakas na kinanayon ni ate mo pa kahit. Puri dito yan ang basta gagagag. Kit nagagat mga talakay. Sumrulan ako ah. Puri mati may baga, hata mo pa kahit. O, ito na yung soft drinks mo, Kuya Andres. Mabulunan ka sana. Amin na yung soft drinks, Emma. Sige, upo ka na. Salamat, ate nga. Sige, kumain ka na. Nice. Hoy, ano wata mo ito minagsubo na? Hoy, kitang tating mo na eh. Salamat mo lang maman si daw na. Uy, Emma, dahan-dahan lang naman. Parang ka naman mauubusan. Kumain na lang nga kayo. Pati pagkain ko, pinapansin nyo. Tunay langit ito yung pinakasaktunan na yan. Hi everyone, how's your day? Sakto ah. Pinakasaksakto mo na yan. Ako si Damay. Kapay ate sardinas, madiba nga si Dain. Sakto natin si Damay. Pangtalo na tatawa to. Ayos kanya kaji sa bawi. Gutom ka ba ba? Oo Emma, gutom na. Sige, wait lang. Kukuhanan kita ng plato tsaka upuan. Sige Emma, salamat ah. Buti pa ikaw, may konsensya. Hindi yung kagaya ng iba dyan. Wala. Sige, saglit lang. Kukuhanan na kita ng plato at upuan. Ukis isa mga talaga. Lumading nga na yung matisturbo si Kamay. That's life Andres, di ba Tigre? Madinak na kasta-kasta. Ipangal na ko yung timalokong. Ata, kinagugunam. Haba, kuha ka na ng pagkain mo. Salamat Emma. Bakit? Kaya mo subuang ka ulit. Sige man nga rod lakay. Nice. Sana all. Sige mat lakay. Sige bakit? Nice. Uy, sana all. Nagmaitin daw ng subsubukin niyam na lakay. Ay wala bakit? Madi kayo duwat na. Gano'n na lang po eh. So eh. Di ka ba titigil dyan, Kuya Andres? Bakit ako titigil? Di pa ako tapos kumain. Kanina ka pa eh. So what? Nag-enjoy ako eh. Hindi katulad ng dalawa dyan. Hanggang friend na lang. Ukis sa mga talaga. Nagtala makipangan kanyayo, nagadumay bagbagamon. Apay, gusto lang mo dyan baga nila kay ko ah. Wow, nanguyan ba ka ni Pagkat Kao? Oh, tapos na kaming kumain. Kung sino mahuling kumain na, siyang maghugas. Kailangan nga siya kamit Andres. Ang yung baga kasi ka. Tamba ko. That time, daddy on your side forevermore. What a prince of fools.